What's up guys? Ito na yung final episode natin na yun ha. Kasi mag end of the year na. New Year na. Advance Merry Christmas sa inyo lahat. And Happy New Year din. Advance. So ito na yung final vlog natin guys. Nandito tayo sa Cafe Agapita. Sa Silang. Ito yan. There. What a majestic area ha. Ito yung parking. Ito yung store building. Yan yun, Cafe Agapita. Kung gusto niyo mag-try dito guys, location niya dito malapit sa Silang, Cavite. Ang barangay ay Barangay San Vicente II. Barangay, I think Barangay San Vicente 2. Yan. So, what are you waiting for? Join na po. Well, ito yun siya. Cafe Agapita. Ito yung social media nila. Follow nyo guys. So, yung menu. May burger, may pasta, salad, may rice meal din. Pwede ka mag-add-ons. Yan. Cakes, pastries, masarap dyan. Tapos, sa likod nito, yan, yung coffee. Tapos may tea din, may blended drinks. Go for prep. Okay na kaya? Well, anong kukunin natin guys? Ilan lasagna? Ilan lasagna? Yeah, Alfredo. You know what? I'll take Alfredo akin. Alfredo. Coffee yan eh, nandyan. Tapos burger. May grilled sandwich. Grilled cheese. Grilled cheese, tsaka Alfredo akin. Tapos, yung drinks. Chocolate frap. There you go. May cheese. So, enjoy! First.
lang. Yeah. Grilled na. Sarap kaya. Patingin nga tayo. Grilled cheese. Anong grilled cheese? Yan, grilled cheese. Grilled cheese sandwich. Ano meron? Ano pa talaga? Lasagna yan eh. Ay, sobrang gulang mo ba? Sarap na ano, ha? Ang gulat siya. Basta yung belly. Okay. Diba taste? Ano naman? Chocolate. Lasang SB. Lasagna? Ah, gusto niya, lasagna. Parang may na-feel ako dito sa bibig ko. Parsley. Tamang-tama. Tapos, di ako ganyan. Chicken. Masarap siya. Yung meat niya, yung sauce niya, perfect siya. Yung sauce ng, ano yung white sauce sa top ng lasagna? Cheese. Perfect. Kadalaso yung ano, sa baro lasagna. Nalasa ko yan eh. So good. Saka yung ano, yung pasta ng lasagna, sakto siya, malambot. Juice, ano siya? Parang something. What remember?
margarita? Bun? Okay. Ayan, may laman may luto. Ito. Tara. Feather spot. Green cheese. Saan ba? Dessert. Brownie cheesecake. Sabi ba papatimpla kita ng mataba? Sarap.
Yung cheesecake na halo sa brownie, yung magandang twist. Yung vlog ko pa. Parang alaman niya ako masarap ito. Kamat ako. Tapos sana yung potato. Oh, thank you. Yan yung Yeah. potato. Sounds, looks, familiar taste. No, para siyang fries. Galing ko gusto yun. Oh, bus na. Yan guys, so matatapos na tayo dito. Hanggang dito na lang vlog. Pwede kita katanungin, kuya? Pwede kita tanungin? Ano? Para sa vlog lang. Para sa mga manonood dito, saan pa ang location and masarap ba dito? Yes, sir. Sa sabutan lang to, sir. Silang Cavite. Yan. Sa Pupunta dito, sir, kasi gawa ng ambience natin. yan. Sa San Vicente 2. Yan. Yan. Dito sa Silang Cavite. Enjoy na lang dito kasi malay nyo, masarap dito. At French na ang lasa. Diba? Yan. Thank you, kuya. So hanggang dito na tayo guys. Kita-kits na yan next year.